Mukhang enjoy yung laban dito eh, kaya record natin. Yawan. Boss Brian, naka-record to ha. Hi. Defense! Sake. Sayang niya-record kanina yung sigaw. Siya. Kasi ilang points na sumisigaw sa Oo nga. kabawin sila. Ano ba yung point? Ano ba score? Parang ano pa lang, 5. 5 ah? Ang ingay kasi kaya nakuha yung attention Namin namin. naman na ano na, no? Parang chapter sheet na Defense na yan. Ilalagay ko sa title nito, Intense Fight. Eliminations pa lang. Tsaka 5 points pa lang. 5 points pa lang. Hindi na 30 na eh. Oo nga eh. Ay, dahan ng laban to ah. Session na papadya. Makinis ako mamaya. Pinundahan yung mga mukha nyo, no? Ayaw mo mukha mo. Abad mo kasi. I love you, EJ! sorry. Yung matatalo dyan, mababan sa bad buds. Joke lang. Ay, dana. Ito yung Oo. Nagkakaroon sa bagong ano. Woo! Play of the day. Tanginang laro to. Ay, tanang. sa kabunta. Hey! Nice try, Jake. Nice try. Bawi. Focus natin kay AJ. Boss Brian, pasin mo na si AJ. Hindi. 3-6 ba? 3-6 pa lang. Grabe yung tension na ako. May adik! Sayaw mo lang! May adik! Oh! Boss Brian! Sigaw kayo sa... Sigaw sa camera. May dahil na bubuli yung kabila. Ano ba? Bad buds versus bad buds na ano? Wala yung cheer. Yay! Kunwari, friends. Dahil kawaway sa kabilang team. Sabot ka! Sa camera! Ayan. Yan yung admin eh. Yung admin ano natin, lalagay natin, the president of bad buds. Out. Nakapost, sir, guys. Sir, nakapost. Na-post namin yon. Actually, hindi nakuha eh. Dili lang. Papalakas lang ako. Oh, hindi nakuha eh. Ay, nagpalakas siya. Badminton lang, wala nang bastusan na ano. Uwi na ako. Kung may preno ka naman, oh. Oh! Dahil bubuli si Sir Pid. Sir Pid siya nakakatawa lang. Uy, sinasapya si EJ.
Kala ko tayo kapili ng spot. Error na. It's error lang yun. Ano nga, na ginawa siya. Inintay lang eh. Hindi mo pinagdarasal yung fire. Ba, out na yun eh. Outside yun. Hey! Tayo mo, dito lang po pwede magingay. Dito lang. At palagay din natin yung ano, yung phone. Oo. Yung president po kasi ng Bad Bags naglalaro eh. Shoutout po sa president namin. Outside! In! Ay, nako, nag-in! Bumanda! Go Ryan! Ryan, bumanda! Pumasok! In! Ingay nyo kasi. Interview ay Boss Bray. Boss Bray, what can you say with the... This is fun. fun. It's literally... fans here. Yeah. Each, as CJ. Each, kiss ulit. Ay, di ba? May nagwala. Sabi badminton lang eh. Badminton lang, ba't may landian dito? Boss Brian, masasabi mo sa ano? Naglalandian, badminton lang to, di ba? Ba't may enjoy lang, ba't? May ganun. Ay, wala. Ayun, contest, iko-contest yan, protesta yan, ha? Dapat may chip and type to, popcorn. Popcorn, no? Kakabulin nyo sa kalaban, napulikat tuloy. Ayan, ilalaban pa niya. Sir Feed, kaya mo yan? Kaya mo yan? Pero pag-cheer namin sila. Pwede tayo mag-note sa popcorn. Ano po doon? Ayan, Pringles yun eh. O game na, tama na yung commercial. Walang landian dito, dahil na hindi po na-preno si EJ. Nice boss, Bry. Naputol, string. Entertainment! Ginawa kami ng TV. Ang dami namin dito. Battle of the losers. Sir, naka-camera ha. Sir, ano yung masasabi niyo? Interview. Okay. Nararamdaman niyo at lahat ng tao nag-cheer sa kanila. Okay lang. Ang title nitong ang title nito, Intense Fight. Napaka-intense fight ng mga fans. Mga fans. Oh! Joke lang. Go, Sir Pid! Yung ko lang, galit na si Pid sa akin. Nice try. May dana pag natalo pa sila AJ dito. Nice hits. Sir AJ, anong masasabi? Goy, ikaw dana? Pag ikaw na-arma niyan. Bully talaga yun. Yung kalaban mo mamaya. Okay, sige tayo. Ito, interview natin ang umpire. So guys, interview naman natin yung umpire.
Sir Umpire, ano pong masasabi niyo sa nangyayari? Napakainit ng laban. Ano po, yung jowa po ni Kuya EJ? Siya yung nagpapabibigay lakas. Pwede mo pakiuwi. Ma'am MJ, musta po yung ano niya? Ano yung masasabi niyo sa super fun tournament na to? Very fun! Very fun. Nabubuli yung kala. Sila Pete, nabubuli talaga eh. So sobrang bully na muli ka yung kalaban niya. Hindi, kawawa. Kaya sir nila. Guys, mainit rin laban dito, Lipatan Channel. Yung vlogger, bias na. Lipatan Channel. Ay, ito na pala, ito na. Sir, dito ka muna yan. Mainit laban dito. Mainit yung laban dito ng mga fans. Hindi, one-sided yung mga fans. Lahat dun kay Boss Brian. Nice one, Ryan! We love you, Ryan! Kayo pala. Ulit. O, si Ron. Wala, mga champions eh. Protesta na natin. Nix, dito banda. Intense. Apat na lang ba yan? Sumigaw na tayo. Wala ng boses. Sa kapunta, dito mo. Kasi na ako ni Arvin. Last four. Actually, may chance sila eh. Huli ka sa isa. Ayan. Kahit na apat, ang view mo dyan, apat na chances nila. Kaya tingnan natin. Pagod na rin sila Boss Dry. 22, 30. Outside. Ay, yan. Nice, Founder! EJ na ba? Yun lang. May service naman na. Yung pakit na. Alam mo rin pala. Pwedeng regular. Regular ano lang yun eh.
Gigita ni EJ. Sira lang yung ginagawa niya. So, may chance pa yan yung tatanong. Wala mo ligang kalaban. Wala mo yan. Kaya yung problema si EJ, ginagano pa niya. Okay. Oh. Kasi tingnan mo handicap na itong isa. Oh. Sa mga balik na nila. Ang gawin nila dyan, huwag nila dyan nila. Dyan lang nila, straight shot lang. Ano? PJ. PJ. Gigipit. In sa kabilang court. Hey! Guys, napaka-brave po na kalaban nila. Very Game, sport, game. very respectful. Very sportsman-like. Hindi tulad nung pagkapanalo natin default. Default talaga. Pagod ka kasigaw. EJ, musta na yung yung mga outside mo de joke. Sumobra sa kiss yun kaya. Sumobra sa lakas kasi. Dapat isa lang kasing dosage ng kiss yun eh. Isang dosage lang yun ng kiss eh. Baka wala ng lakas yun.